Nagbabalik tanaw sa nakaraan. Yung sinaunang paglalaba. Laba sa spring. Wala nang washing machine. Balik kami sa balik tanaw sa mga nakaraan. Ang lamig ng spring. Table Spring, San Miguel, Bulacan. Yan o. Spring. Bukal, ang lamig. So, balik tanaw tayo sa nakaraan. Puso pa ang laban itong kamay. Ngayon, high-tech na. Ano tawag nito, Cheng? Washing machine. May dryer dati, hindi. So, yan. Ang dryer namin yun, no? Lamig. Balik tayo sa nakaraan. Lalaba. Balik tanaw sa nakaraan. Yung naglalaba tayo sa puso. So, dito spring bukal. Ayan o. Yan ang mga kabat ko. Sergeant Piñano. Sergeant Kutaran. Yan. Mga kwanto. 24 hours ang tubig. Tapos yan. Malamig na malamig. Sobra. Malamig. Hindi kayang lamig. Grabe. Sobrang lamig talaga. Grabe. Oh, yan oh. Lapasay tayo. Oh. Nakuha yung pa ako sa tubig. Sarap. Woo! Balik tanaw sa nakaraan. Natural heat ang paglaban nito. Ang dryer. Ito yung sinauna pa noon. Kuko, ganyan oh. Ayan, yan. Sige. Ito sabay sabon. Ano yung sabon natin? Wala na. Oh. Yung classmate ko nagbablog din oh. Ano kami vloggers. Yun. Ano kami mga vloggers. Kami lahat dito. Binablog na yung mga sige, ganun na lang. Maglalaba muna kami. Gold Spring, San Miguel, Bulacan. Ito siya ay sa time pa ito ng mga Kastila. Almost 100 years na itong spring na ito na-discover. Mga time pa ng Hapon, Kastila, American. Lamig. Hanggang ngayon, dito. Search nyo sa try nyo i-search sa Kwan YouTube, Sibol Spring, San Miguel, Bulacan. Oo, muna ka na, Cheng. Oo, sige. Sunod lang ako, Cheng. Maglalaba lang ako. See you in the next vlog.